Seven. Kabutan ni Dudong Alan. Pugihan ayo nang sugnod. Uy, pang tirador yan dong. Gawin mong tirador. Thank you dong sa pagtabang. Thank you langga. Sinain na kaya kami. Hindi lang pala yung sinain ni mama. Kararating lang namin guys galing sa Niyugan. So magluluto ako ngayon ng tanghalian. Ulam namin is pusit. Ito yung nabili namin kahapon pa to guys. Lagay ko lang sa chiller. So, gusto ni kuya nyo adobong pusit. Sabi ko, gagawa kaya ako ng pinamatisang pusit. Yung katulad ng ginawa ni Chef Obang. Kay lami, jud kayo iyang kaon. Yung manggod siya nga, a must try recipe daw. So, try ko rin gawin. Yan. So, magsuhid-suhid ko kay chef. Kaya mo naglami jud kayo. Kaya lang, yung kamatis konti lang. So, paano kayo ito maging kamatisan? Konti lang yung kamatis. Pero, sige lang. Try natin guys. Para maiba naman yung ating luto sa pusit. Kasi kadalasan talaga, sige raog adobo, no? Yun, or calamares. So, first time kong makagawa ng recipe na to. And, sana, siya, magiging katulad ng luto ni Chef Obang. Yan. So, let's do it. So, ito lang yung ingredients, guys. Yung pusit. Yan. Pinatakan ko rin yan ng kalamansi. Tapos, bawang, luya,
sibuyas, may bell pepper kami sa garden, so sinama ko na rin yan. And yung ating spring onion and kamatis, yun. So, titingnan ko mamaya kung medyo magkukulay yung ating kamatis or yung magsasabaw siya. Yun. Pero kung kulang talaga yung sauce ng kamatis, papatakan ko na lang siya ng tomato paste. Yan, para talagang medyo ma-enhance yung tomato taste ng ating kinamatisang pusit. Yan. Para bumili. So dito guys, pwede namang parang palambutin pa talaga yung kamatis para mag-sauce siya. Pero ilalagay ko na kaagad yung ating pusit para sabay na lang silang lumambot. So, i-simmer lang natin siya unti, timplahan. So, napakadali lang pala nitong lutuin guys. Isa to sa mga quick recipes ng pusit. Wow, ito na yung kinamatisang kinamatisang hipon. Ay, hipon. Ano nga ba to, de? Pusit pala. Ayan, so yummy! Oh my god, sarap pala talaga niya guys, na walang yung hindi siya soy sauce based na luto ng pusit. Masarap pala. Yan, first time ko lang itong naluto and I think lagi ko na itong gagawin kasi masarap siya. Yan, so let's eat! Kakain na tayo ng paniudto kay gutom na kayo. Unang subo sa mahal kong asawa. Sarap. Sarap? Sarap. Kami tayo. Yan, sarap. Yan, so ito na guys yung kinamatisang pusit. Sarap.
Sarap guys. I-try nyo rin to guys kasi first time ko rin lang itong ginawang ganitong recipe. Tsaka parang mas masarap din siya kung medyo spicy pala siya unti.